hubarin mo na yung damit mo. Hubaran agad! Grabe ang wild mo! Anong wild? Kaya ako pinapahubad sa'yo, kanina pa baliktad yung damit mo. Nito? Sorry! Oh, kala ko ba gusto mong tumalino? Huwag mo titigan yung mani. Kainin mo. Pag ikaw nahuli kong nagpabayo sa iba, tatahiin ko yan. Pwede magtanong. Kayo na kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan. Pre, ano password ng wifi nyo? Love kita. Talaga? Oo, bakit? Love din kita. Ha? Yun yung password. Big letters? Lahat daw ng mga maninipis ang kilay. Malibog. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love